siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Len's Secret File. Si Len na itinigil na ang pakikipagrelasyon sa isang lalaking may asawa na. At kung hindi pa nahuli ulit ng asawa, baka mamaya nagpatuloy pa. Buti na lang nagkaroon talaga ng turning point. Ang tanong dyan, kailangan pa bang mahuli? Hindi kailangan pa bang i-memorize yun? Basic. Kailangan pa bang mahuli para tumigil na? Hindi ba pwedeng alam mo na agad na mali yun kaya hindi mo nagagawin? Alam mo yun? Kumbaga, common sense plus decency. Anyway, pakinggan na po natin yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Ernesto Nogiboy Acha Jr. Magandang hapon, DJ Rocky. Ang masasabi ko lang kay Secret File Sender now, dapat kasi pag nahuli na ng jowa ng kinakasama, dapat ay tumigil na. At sa mga taong nahuhuli, dapat aminin na lang. Huwag nang makipagtalo. Lalong-lalo na kung may ebidensya para hindi na lumaki ang gulo. Hingi ka na lang ng second chance. Hindi naman tayo kasi perpekto. Dapat bawat tao, iisa lang ang jowa para magkaroon naman yung iba, ganun. Yun lang po, DJ Rocky from Ernesto Nogiboy Acha Jr. Alam nyo, sa totoo lang, naaasar ako, napipikon ako kapag merong manloloko tapos ang sasabihin niyang dahilan, hindi naman ako perpekto eh. Yung pag nahuli, tapos nanloko, tapos sasabihin, hindi ako perfect eh. Parang, Hindi tayo perfect, pero may choice tayo na gawin kung ano man yung tama at mali. Mabuti sana kung gagawan mo lang ng kamalian yung sarili mo nakaka-apekto ka ng ibang tao kaya. Yung ibang tao, walang ibang ginawa kundi mahalin ka ng tapat at totoo. Tapos ang ibibigay mo, ang ibabalik mo, kamalian. Alam naman natin na lahat tayo hindi perpekto. Pero as much as possible, wag naman natin gawing intensyon na lukuhin o saktan yung mga partner natin. At wag natin gamitin na excuse yung hindi tayo perpekto para lang magkamali tayo. Ano yun, passes o tickets? Na every time na magkakamali ka, gagamitin mo yung linya na hindi ako perpekto eh. Naaasar ako, napipikon ako sa ganyan. Paano naman yung mga iba na very careful magdesisyon sa mga bagay-bagay sa buhay nila? Sana yun yung natatagpuan na lang din, no? Yung mga taong maingat magdesisyon, yung mga taong iniingatan yung nararamdaman ng ibang tao, sana sila na lang yung magtagpo-tagpo. Tapos yung mga taong careless sa pagdedesisyon nila, yung lagi na lang nagkakamali at gagamitin yung excuse na hindi sila perpekto, sana sila na lang din yung magkatuluyan. Para same yung prinsipyo, same yung values. Walang nalalamangan, walang nasasaktan, kasi pares mag-isip eh. Anyway, wala lang, just my 2 cents. Eto naman sabi ni Regel Tugano, believe din ako sa Secret File ngayon. Ang bilis ninyo. Tinalo nyo si The Flash sa bilis ng tuklawan ninyo. Nagkatinginan lang, tuklaw na agad, pambihira. Ang lupit! Hindi lang isang beses, kundi maraming beses pang nangyari. Good luck sa mga ganyang klaseng tao. Pero ang mahalaga, nakaalis na ang ating Secret File Sender sa maling relasyon na iyon. Yung iba nga lang nagkainuman. Tapos yung kinakain, diba? Pulutan. Biglang ang natikman, kainuman. Charot! Wait, charot!
Diba? May mga ganong tao, nagkita lang sa isang bar o kaya sa isang patay sindi na lugar, tapos biglang boom, o yung pulutan di natikman, pero yung kainuman natikman. May mga ganon. Pero depende nga yan. Basta walang sabit, okay lang. Basta gawan nyo ng pagkakamali, sarili ninyo, o kaya kahit di nyo makitang pagkakamali yan, basta kung palagay ninyo, sarili nyo lang naman yung cargo ninyo, walang matatapakang iba, then go for it. Pero kung merong matatapakang iba, doon lang nagkakaroon ng sabit, doon nagkakaroon ng problema, doon nagkakaroon ng malaking gulo. Lalong-lalo na kapag aware pa yung isang tao doon sa sitwasyon nung taong nilalandi nila at nilalandi rin sila. Doon din ako naaasar eh. Ba't ka papatol sa isang lalaki na alam mo naman na may karelasyon na? Ano yun? Kasi sobrang hot? Gusto mo lang matikman? Anyway, eto naman sabi ni Charles Sancho. Well, kung poging-pogi talaga yung lalaking nakilala ni ate, well, baka Makati lang talaga siya. O Makati sila. Nakagawa pa sila ng ikasisira ng relasyon ng iba. Pero buti na lang ay gumising na siya sa katotohanan. Buti na lang at hindi siya isang kahoy na nabubulok sa karupukan. Dahil, ayun, nalaman mong may asawa na siya. Alam niya nga na may asawa. Tuloy lang ang buhay, sender. Magta-twerk ka rin habang buhay. Thank you so much, Charles Sancho. Eto naman ang sabi ni Alexa Garcia. DJ Rocky, gusto ko rin sana mag-share ng aking storya. Basta ang masasabi ko lang sa ating secret file sender ay pagpatuloy niya lang ang kanyang desisyon na talagang hindi na makipag-communicate doon sa lalaking iyon. Eto sabi naman ni Danilo de la Cruz. Siguro kung hindi sila nahuli, hindi sila titigil. Good thing it's over. Please bear in mind, letter sender and Kuya Pogi, na being cheated on is one of the most painful experiences in life. I know how utterly painful the experience is and been there, felt that. There is no excuse for cheating in a relationship. Be contented with your partner you choose to be with. Shout out to Blooming DJ Rocky. Wait, thank you so much, Danilo R. de la Cruz. Actually, naisip ko rin yun, na kung hindi sila nahuli for the second time around, baka hindi pa sila tumigil. Kung hindi pa nag-chat, siguro yung misis ni Koyang Pogi dito sa ating secret file sender, baka hindi pa siya tumigil. May ganun. Yung hanggat hindi nahuhuli, sige pa rin. Pero, nandun na yung konsensya. Pero hanggat walang circumstance na nangyayari o hindi sila napupunta sa isang malaking gulo, hindi sila titigil. Sana ang maibigay na lang talaga ng mga tao sa kanilang mga partner is yung honesty. Kasi that is the highest form of respect. Honesty. Kahit masakit, ibigay mo pa rin. At least, pag naging honest ka, hindi sasama loob sa'yo kasi sinabi mo eh. Oh, by the way, kachat ko ngayon yung kabit ko, ganon. O kaya, by the way, dun sa opisina ko pala, may pinapupunta ako dong babae, tas nag-e-eme kami. Pero ano lang naman, yearly lang siya pupunta ng Pilipinas, kaya okay lang. Ganon, dapat well-informed yung misis pag gumagawa ng kasalanan para walang masyadong nasasaktan. Ang mahirap kasi dito, yung feeling of betrayal. Yung feeling na niloko ka na, 'di ba? Pinagmukha ka pang tanga. Kasi sa ibang mga tao, malamang sa malamang, baka nakikita nila yung kalokohan ng lalaki. Tapos, ikaw, na misis, walang kaalam-alam dun sa kalokohan ng mister. So parang, ang thinking ngayon tuloy ng ibang mga taong nakapaligid sa inyo, ay ganun ba siya katanga para hindi malaman to?
Or, nakakaawa naman siya, niloloko siya ng mister niya. So, yun. Tapos yung excuse naman ng iba, nakapagbibigay naman siya ng financial na pangangailangan ng pamilya nila. Okay naman lahat ng aspeto ng buhay nilang mag-asawa. Wala namang nami-miss out, wala namang pagkukulang. Okay naman, talagang gawain lang ng mga lalaki yan. Kakaasar, no? Pag ganun yung napapakinggan natin. Sana yung mga ganun mag-isip, magtagpo sila, tapos sila na lang yung magiging mag-partner-partner. Pero yung mga nag-iisip na ang isang marriage ay napaka-sacred at dapat pinagsasaluhan lang ng dalawang taong nagmamahalan at hindi po nakikisawsaw ang ibang mga malalandi na utaw, then sana yun lang talaga yung magkatagpo at magkatuluyan. So, ikaw kabisyo na nakikinig ngayon, na natatagpuan yung sarili niya o nasa sitwasyon dati ng ating secret file sender na kung saan every time na nakikita yung isang entity na nakakapagparupok sa kanya o di kaya naman parang alam mo yon, hayok na hayok siya doon. Hayok na hayok ka doon. Pakaisipin mong maigi kung worth it ba lahat ng to? Worth it ba na isakripisyo mo yung mga long-term goals mo para sa panandaliang sarap na ito? Because what is 5 minutes of pleasure compared to a lifetime of pain? Ipagpapalit mo ba yung panghabang buhay na kaligayahan at kapayapaan ng buhay mo sa panandaliang aliw lang? Sa 5 minutong aliw lang? Pagpapalit mo ba yun? Kaya mag-isip-isip kayong maigi kasi hindi lahat ng tao nakapagbibigay ng pangalawang pagkakataon o pangatlong pagkakataon. May ibang mga tao hindi na kayang ibigay yun kasi kapag ibinigay pa nila yun, mababaliw na sila. And in order for them to save their sanity, they have to walk away from you. So kapag nabigyan ka ng pagkakataon na mahalin mo sila o mahalin mo siya, mahalin mo yung partner mo, ibigay mo sa kanya yung best mo. Na siya lang. At ganun din naman siya dapat din sa iyo. At kung merong pagkukulang or may sobra man, pag-usapan as mag-asawa. At para naman doon sa nagiging third party, again, baka isipin ninyo na okay lang kung kayo lang mag-isa. Kung wala kayo natatapakang iba, kung single ka, single yung nilalandi ninyo, lumalandi sa inyo, why not? Kahit pa ilan yan. Wala namang nasasagasa ang iba. Pero kapag alam mo na, aware ka na merong iba, merong sabit kasi may pamilya, may misis, ekis na. Gusto mo ba ma-post ka pa sa social media? Matindi dyan, matulfo ka pa. O, tapos bansagan ka, kabit. Kung sa bagay, para sa ibang mga tao, parang normal na sa kanila yung ganitong klaseng eksenahan. Yung may kabitan, may kirida, may kabitan. Parang nagiging normal siya. Pero wag po natin siyang gawing normal kasi hindi po normal yun sa mga magkakarelasyon. I don't want to normalize cheating. I don't want to normalize yung mga kabitan, kirida, kasi hindi yun tama. Common sense lang eh. Yung lalaki, ginawa para sa babae, yung babae, ginawa para sa lalaki. 1:1. Unless may payag nga na ganon, may consent parehas. Sana po, isa-isa lang tayo. Oo. Isa-isa lang para mabigyan po ang lahat. Kaya siguro yung mga single dyan, wala pa rin jowa ngayon kasi yung iba, dala-dalawa, tatlo-tatlo, apat-apat, lima-lima. Mamigay po tayo para magkaroon ang lahat. Iboto nyo po ako, Rocky Ter. Tagapagtanggol ng mga malalaki. Ang P as in puso.
Charot with darot. Anyway, kabisyo, Len, ipagpatuloy mo lang ang pag-commit mo sa iyong desisyon na i-block na yung lalaking yun at yung misis nun, and just continue loving your partner and be loved by your partner. That's the right mindset. Huwag nang bumalik pa sa iyong nakaraan. At sa mga kabisyo natin na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to me, rakatera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You are still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupit, manggapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. This is Len's Secret File.